hindi ko mapandar kanina yung Honda Click natin. Kahit anong pindit natin ng remote. Ayaw mag-connect sa panel. Kahit i-click natin or pindutin natin yung what do we call this? Alarms. Hindi nagre-respond. So, chinek ko. Putol pala yung fuse niya. Sunog. Meaning to say, grounded yan. May nagdidikit na wire. Ayan yung fuse, oh. Putol. Kitang-kita. Putol talaga yung fuse. Okay. Titignan natin, oh. Ko-connect natin to. Switch natin. Ayan, nag-green na. Supposed to be, dapat pag i-click natin ito, tutunog yung alarm natin or iilaw kapag naka-off yung sound nya. Pero wala, oh. In-off ko. I-on natin ulit. Ayan. So, i-click natin to. Ayaw. Ayaw. Ayaw niya, oh. Nagmo-moist din kasi yung panel natin, no? Nagmo-moist. Pag nababasa ng ulan, yan ang problema. Diyan siguro grounded yan. So dito sa battery cover niya, meron tayong reserve fuse. Isang 10 ampere yung kulay red at isang 25 yung kulay white. Kunin natin ito ngayong reserve. Pagkatapos kumain. So, ayan. Dito nang galing yung pinagtanggalan natin ng kundidong fuse. Madumi yung ano natin. Hindi pa malinis. Ilalagay natin para paandar natin. 6 nga pala ang fuse nya. Inisa-isa ko kanina yan. At ditong fuse papunta sa panel yung sumabog, naputol. Ito yung kakabit natin buo to. Ayan, nakikita nyo, buo yan. Buo. Yung reserve nya. Ayun, tumunog na kung narinig nyo. Narinig nyo ngayon, so tingnan natin. Okay. Papaandar rin natin. Kumandar na, paps. Ayan, mandar na. Ngayon makikita nyo, sira yung aking panel. Laging nababasa, nagmumoist kasi tuwing umuulan. So ngayon, order tayo ngayon dun sa kasa. Tatanong natin sa Honda kung magkano at gaano katagal, magkano din palibor, papapalit natin. Pero ngayon mamaya ipupunta na rin natin to, grounded to, kaya sumabog yung fuse. Papacheck natin yung wirings nya dito sa panel